uh, we're going to tackle or focusing on another project, no, magbi-build tayo ng another project. So bakit natin 'to ginagawa? So of course para magkaroon kayo ng better understanding kung para saan, tsaka paano ginagamit yung mga natutunan natin for the past few days, no. So technically hindi rin kasi lahat na cover dun sa project natin, which is yung Pasu. Pero I think madami. Okay, so kaya ito medyo magkaiba sila. So pakita ko sa inyo yung wireframe, no? So technically this one is yung wireframe. So ang pangalan niya is a fictitious name of the company. So parang dashboard siya, tapos ang pangalan is Madmin. Tapos nandito yung for example, monthly visitor, blog post. So parang natatrack niya kasi dashboard nga siya. Then meron tayong working ano ba dito? Chart. So this one is canva.js, no. So I will teach you kung how to implement that. Then meron tayong another column, which is latest comments. So parang ang ginamit natin dito is yung ano ba yun? Dialogues eh. Ano ba tawag din? Forgot eh. Yan. Basta yun. So forget to. Ano tawag doon? Ah, basta yun eh. So later, I'll get back to you regarding that. Tapos ito, so meron lang tayong another column. Tapos meron tayong quick to-dos dito, no? So this one is initially working. Kasi technically, this one is a front end or a web designing. So dinagdagan ko lang ng konting let's say, going to learn JS. So once I return or enter, so na-add siya. So technically, it's a front end development. Okay, so if you wanted to pursue this parang kasi ito yung may mga function eh. So DOM manipulation yung tawag dito, hindi lang to basta yung web designing. So technically kung medyo uh, parang nag-enjoy kayo with the with the yung ginagawa natin, which is materialize, no. Nagko-codes kayo by adding a HTML and CSS with materialize CSS. So this one is more medyo mas deeper siya. So it's a programming language kasi. So meron siyang mga like mga function, property, methods, tas object oriented and so on. Alright. So basically para sa pang web dev kasi yan. Pero I just added para magkaroon kayo ng better understanding. Tapos of course kapag na-refresh ko siya, yan. So alright. So yung ito pala is dialogues. Alright. So I forgot to say so dialogues. And then as you can see, 'di ba? This one is not just static. Return ko tapos meron ginamit ko yung doon, yung parang nagla-log, no. Tapos ito yung yung number, no. So as you can see parang siya, interactive yung number. Gumagalaw siya, yun, gumagalaw siya. Tapos pati yung natin. Tawag dito, yung chart natin. So this one is I will teach you how to to use this everything. Tapos yan, meron tayo ditong dialogues. Tapos we can add. Alright. Tapos kapag na-refresh kasi, technically kapag front-end developer ka or JavaScript developer ka, React, so kinakailangan nyo ng local storage. So in this case, wala siyang local storage for the sake of parang lang, mapakita ko sa inyo kung paano. Kasi medyo mas deeper. So kasi mas nakafocus tayo on web designing. Then of course, meron pa rin tayong side knob. So I'm just demo, no, yung nangyayari. And then we have a floating button. So kapag click natin to, meron tayong add post kunwari. Pero technically, syempre, hindi naman siya makakapag-add ng post kasi wala naman siyang function. So it's a back-end development and with front-end development. So tandaan nyo, nasa part pa lang tayo ng web designing. So if you wanted to pursue yung yung mas deeper, no, na development. So I would recommend learn vanilla JavaScript. Alright. So ito 'yun. So I will teach you kung paano implement this kasi I think kapag nag-codes ka dito tapos pwede mong I think pwedeng ayan. Alright. So I think meron lang mga extension and plugins para magamit dito. So I will discuss everything kapag habang ginagawa natin. So we're going to start with from scratch. Ito yung model natin. Alright. So kapag kasi let's say ikaw pati gumawa lahat nito, no. So ang tawag sa is full stack. So ibig sabihin pati yung data
ng user ma-add and so on. So full stack. So sobrang laki ng bayad sa'yo. So para sa inyo, sa mga nag-start, pwede ng marunong na kayo mag-frontend or web designing. Okay, so para doon sa mga UI and UX designer, so marami kasing tawag front-end, ganyan. So basically, ang gagawin nyo is yung binubuo nyo yung itsura, structure nung website. Right? So dapat responsive siya. As nandoon kagad, naka-ready na yung mga kailangan ng back-end developer, which is yung mga button na to, na kapag click niya, meron na siyang ganito. Tapos siya na bahala lahat ng mga data na to na ipapasa kapag sinubmit. Kung mapunta siya sa database or sa local storage. Alright? So, nandun pa lang kasi tayo sa part nung Right? Then add. So, responsive naman siya. So, ito yung niya. Ito yung mga tasks na dapat marunong kayo. Kaya kung bakit tayo nag-discuss about the Figma, tapos yung sa UC1 natin is it's all about kasi layout, no? And then of course yung part naman yung UC2 is para to check yung mga matutunan nyo sa mga element at saka CSS. Alright? Then the last one will be yung pag-create ng isang buong project using Materialize. Kung bakit tayo nagbi-build ng isang sample na ganito para at least ma-implement nyo yung mga tricks kung paano ini-implement yung website. So basically, I have a post dito, no? So I'm just using I think this one is chords with table, right? Then categories. We also have e-comments, page, user, alright? And then, yeah, meron tayo side nav. So, yeah. So, before we start now, so meron akong just head over to the Madmin. I think ang pangalan nung na Madmin project materialize. So ito 'yun. So Madmin materialize or Madmin underscore project materialize. So ito yung natin, starter natin. So instead of i-codes niyo yung pinaka-starter natin at saka yung uh, tawag dito, yung mga gagamitin natin ng mga images. So for example, ito. So instead na look for for pixels and unsplash, no. So naka-ready na yun sa repository. So ang gawin natin is i-clone natin siya. So I think ano pangalan niya? Ito, Madmin project materialize. Alright. So doon, pag nandito na kayo, I'll double check para kung sure na siya nga yan. Ayan, ito siya. Yes. So sige. So kayo din ang gagawin niyo ganito, no? So you're going to head over to my uh, GitHub repository and look for Madmin project materialize. So once na nandito na kayo sa part na to, kindly clone it or download the file. So kapag clone is kukunin siya by internet. So ito ida-download niyo. All right? So ako gagamitin ko is yung clone, no? So we'll clone. Then I will head over to the Visual Studio Code and I will open the terminal. So again, huwag niyo siyang pansinin itong part na to, kasi baka isipin niyo, bakit meron ganun kay sir. Kung napansin niyo .android repository blah blah all SDK package. Ito yung sa Flutter ko. Okay? So para mawala siya, I'm just going to command clear. Alright. So right now, nandoon tayo sa materialized project. Okay, so ito yung pinaka-root natin. Ito yung na-clone natin nung last time for the team starter, yung itsura nung at saka yung mga assets natin, images natin, and font natin, and so on. So in this case, we're going to cd ... para lumabas tayo from I think nandun tayo sa loob ng documents. So cd ... yeah, so nandun tayo sa documents. Once we do ls for list, mapapakita niya lahat ng directory or folder sa loob ng document. So it's up to you, hindi naman necessary na kailangan ilagay mo sa documents. It's up to you. Meron pa mga directory dyan like downloads, yan. So it's up to you kung saan mo siya ilalagay. Alright? So ako, nilagay ko siya sa documents kasi doon sa folder file ko is sobrang dami na. Alright. So once na nandun na ako, I'm going to command get. So nandun ako sa document. Doon ko siya i-clone. Sino i-clone ko doon?
ito yung ano, itong project file na to, which is yung Madmin project underscore materialize. So, punta ako dyan, then just add or clear ko muna para at least hindi siya ano, hindi siya marami sa mata tingnan. So, alright. So, ang gagawin natin is we're going to add get command, which is, ang pangalan is clone. So, let's paste in yung kinuha natin na ano, na URL, which is galing sa GitHub para ma-turn to at mapunta dito sa project natin, which is saan natin siya nalagay dito sa documents. Alright, then just return. So, cloning into Madmin project materialize. Kino-clone niya na. Right. So, as you can see, kapag nakita nyo dito is remote 27, yun yung gano'ng karaming file, unpackage, or unpacking object. So, 100% by 27 by 27. So, ibig sabihin, walang naging problem pagdating dun sa pagko-clone natin. So, ibig sabihin, we can able to get this file papunta dun sa local machine natin, dun sa mismong computer natin, by adding a command of git clone, which is eto siya, followed with the name of the URL. Alright, so let's continue. Ang gawin natin is, excuse me, ang gawin natin is, let's do ls, kasi nandun tayo again sa document. So, tignan natin kung talagang na-clone natin yung materialize project. So, let's return. So, check natin. Eto, so, nandun na yung Madmin project materialize natin. Alright, so para dun sa mga nakabash, kapag nag-cd ka dito, so cd, then paste the Madmin. So, punta tayo dito, clear natin. So, as you can see, nandoon na tayo sa sa Madmin project materialize. Tapos, instead na etong Quazo natin, nasa na tayo, Madmin na tayo. So, para dun sa mga nakabash, kasi naka SHS ako, this is the new version para sa command, pero kailangan ko maglagay ng additional settings para magamit yung this code space dot. So, para dun sa mga nakabash, so, ang sabi niya dito is command not found. So, ina-assume ko naman yun. So, para kayo, no, ganun na lang gawin nyo. So, ang gagawin niya dito is mag-o-open siya for Visual Studio Code, another file, tapos lahat nung netong nasa loob na to is mag-o-open na lang. Okay, so, yung sa akin is, kailangan ko pang i-add siya. So, ang gagawin ko na lang is, I'm going to add another window. Alright, and then I'm going to open a folder. So instead of, diba, code space dot, so mag-open na siya dapat automatically. So I need to look for yung na-clone ko. So which is Madmin project materialize. Ayan. So I will close the welcome page. So hindi ko na kailangan to. So ito yung natapos na project natin yesterday, right? So make sure na na magkaroon din kayo ng ng copy niyan. Then kindly push it to the repository, hindi lang for the sake of maipasa nyo. Diba sabi ko nga sa inyo, kailangan meron laman yung yung GitHub nyo, kasi dapat meron kayong activity doon at saka yung mga pinopost nyo. So hindi lang dun sa Facebook or Instagram kayo nagpo-post. Ito yung pinaka-importante na dapat lagi kayo may post. Kaya sabi ko, instead na mag-send kayo ng something sa isang submission bin, ilagay nyo na lang doon sa nyo. Tinuruan ko kayo kung paano gamitin yung ba to? Yung GitHub, kasi para yung benefit nyo kapag nag-apply kayo and so on. Alright? So, at saka para at least mas madali ko rin siyang i-check. Alright, so as you can see, meron akong folder dito or another directory na ang pangalan is Madmin. Tapos, meron akong main CSS dito. So, later na, explain ko na. Tapos, this one is yung sinasabi ko sa inyo na dependency, which is back then, ang ginamit ko is yung yung dinownload ko yung materialize. So, para at least to give you a better understanding kung ano-ano yung mga nando doon. Okay, so while I'm waiting, so open ko to. Tignan nyo sabi niya dito, import materialize CSS. So, in-import ko siya by adding etong file na to, which is link. So, ang sabi natin dito is text/css, tapos relation or relative style sheet, tapos href, saan daw siya papunta. So, kung napansin nyo, ang sabi niya dito is yung CSS na folder, tapos merong materialize.mint
CSS. So ito siya. Ito yung nakatukoy na to. So, sir, para saan ba yung pagkahaba-habang ano na yan, line of code na yan? Tapos, ang daming mga property, okay, and value, na parang CSS. Okay, so yung purpose ng materialize, eto yun. So, instead of, kasi ang reality, no, tignan ko kayo. Ang reality, kapag nagbe-build kayo ng isang project is, kapag hindi kayo gumamit ng materialize or other framework like Bootstrap, Bulma, and ano ba yun? Meron pang Tailwind. Alright. Skeleton. So, ang dami. Okay? So, it's your preferences. Tinatawag siya by class name. Ano yung purpose nun? Siyempre, para to use yung mga components. So, instead, just imagine, no, you are a web designer. So, ito naman kasi yun eh. Not technically web development tong class na to. It's web design. So, ibig sabihin, you're going to design yung website nyo. So, instead of uh, use your time na sobrang hindi siya madaling gawin eh. Yung mga components na ginawa natin like modal, 'di ba? Slider. Kapag kinodes mo 'yan into JavaScript kasi siya yung interactive para manipulate niya, medyo matatagalan kayo. Okay, sobrang tagal nun. Pero yung benefit nun is at least na-customize niyo siya based on your preferences as a developer. Yan tawag sa inyo developer. Tawag dito is designer. So, web designing. So, ngayon, instead of doing that, so, ang purpose nun is, syempre, para mas mabilis nyo magawa. Kasi ang goal naman ng client nyo is what? Magkaroon siya ng better website or yung company and so on. So, tatawagin mo na lang yung mga components sa loob ng isang framework. So, in this case, we're using Materialize. So, meron din kayong mga preferences like Bootstrap or other it's up to you kasi it's a part ng web design dapat marunong kayong gamitin yung mga framework ng HTML and CSS. So I hope that it makes sense. So ang ginagawa is tinatawag na lang siya by class. Okay? So let's say materialize red. So automatic default niya. Ito yung sinasabi ko sa inyo yung default. Kapag hindi kayo nag-declare ng color or background color, automatic ganito yung itsura niya and so on. So, sobrang dami nito. So, instead of, ayan, naka-purple, kinodes niya na, tapos, tinatawag na lang natin siya by, class name. So, sabi niya, kapag tinawag natin yung dot purple, so, napapansin niyo, di ba? Kapag yung class is based on dot. So, ang value niya is ganito. Alright? So, kapag dinarken mo siya, mag-iba yung itsura niya. So, darken, mag-iba yung itsura niya. Alright? So, instead of building this, no? Sobrang dami, no? So, pero syempre kayo, ito kasi framework to. Ginawa na to para tatawagin mo na lang yung mga kailangan mo. Okay? So, instead of i-build mo siya dito lahat from scratch, no? So, technically, tatawagin mo na lang yung kailangan mo. It depends on the design na meron kayo dun sa wireframe nyo. So, I hope na naiintindihan yung purpose nun. So, paano siya ginagawa? So, merong tatlong way, diba? Sabi ko sa inyo nung tinuro ko sa inyo. So, get started. Ito, para recap lang, para at least naiintindihan nyo na rin. So, ito yung download. So, in this case, nung lesson na yon ang ginawa ko is dinownload ko. Okay. Pero, the difference between kapag dinownload mo yung file mo, etong etong malaking file na to, syempre, kakain siya ng space dun sa computer mo. And kapag hindi ganun kalakas yung computer mo, babagal siya. Okay? Pero the good thing is you can work without internet. Kasi what? Dinownload mo na yung project file o yung ano ba to? Materialize ng mga components. And of course, etong file na to is just a CSS components. Kung napansin niyo, no? So dot materialize dash red dash lightning. So ito yung mga tinatawag natin. So hindi lang yan yung dapat. So dalawa. Okay? So ito naman yung interactive components natin. So, basically, nandito yung mga modal, nandito yung slider. Tinatawag na lang natin siya by method. So, let's say, ano ba yung mga sample natin kahapon? So, si navbar, okay, si modal, yung, yung, yung sinelect natin using Jquery Selector, ang ginagawa natin is nilalagyan natin siya ng dot, tapos followed with method. So technically, dun sa likod nung tinatawag na lang natin 'yon. Ito 'yun. Ganito yung ginawa ni Google para sa atin, para mas madaling natin siyang gamitin.
So I hope na naiintindihan niyo kung paano nangyari. Pero kapag ang usapan na is web development na. Okay. So kapag ang usapan na is web development, you need to build a project na hindi siguro yung katulad ng pag-add ng something na sa isang yung katulad ng sinampal ko kanina. Punta tayo sa dashboard. Yan. Katulad nito, yung pag-add nito. So, learn JavaScript. So, kapag na-return mo, so ito yun. Ito, naka-program yun. So, tayo nag-program nun. Okay, so later, ipapakita ko sa inyo kapag papaano. So, ang tawag dun is development na. Hindi na siya web designing. So, sobrang dami nun. Kung medyo dito nag-enjoy kayo na nakakita kayo ng result, doon, sa development, ang daming coding. Ang dami yung kinodes na logical. Sobrang hindi siya madali. Dapat matutunan mo yung mga function and so on. Tapos wala naman kagad na result. So ang tawag dun is development. Tapos back end or front end na development. So tandaan niyo nandun pa lang kayo sa web designing. So ginagamit na lang natin yung mga yung components. All right? So with that, I don't want to use this anymore kasi beside ito yung sinasabi ko sa inyo nag-update na si Materialize. So kung napansin niyo nung mga past lesson ko, merong mga part na yung mga components is hindi na nagwo-work. So ang ginagawa ko dahil alam ko yon is pumupunta ako sa documentation and chine-check ko kung paano nangyayari lahat. So dapat ganun din kayo. So in this case, para at least alam niyo lang at hindi kayo confused, gusto ko lang din explain. Ang ginawa niya dito is nilink natin, 'di ba? Saan na ba yan? Ito. So, by adding import material CSS, ito siya. So, hindi na natin siya gagamitin. Right? Kasi, ito yung luma. Alright? So, ang gagawin ko is, I will delete everything. Dito. Folder ko. So, move to trash. Alright. So, wala na yon. So, ano yung dapat natin gamitin? So, let's just head over to this. By using CDN, hindi na natin kinakailangan i-download. Okay? Kasi sabi ko nga sa inyo, yung benefit nung may pros and cons yung difference nung dalawa. Yung isa, yung pagda-download is you can use it without internet. Yun nga lang babagal yung computer mo. Okay? By using CDN naman, mas mabilis yung yung ano ba 'to? Yung ginagawa mo kasi by internet lang. Pero kailangan mo lagi siya ng internet. So, right now naman parang default na is dapat meron kang internet. Okay, so napalitan na natin siya ng bago by adding this line of code which is siya, CDN. So what is CDN? Content Delivery Network. Alright. So right after that, ang kailangan natin palitan is eto naman. Alright? So saan siya nakalagay? So dahil JavaScript siya, napansin niyo siya, JS file with materialize.min. Nandito siya sa baba. Eto siya. Alright? So this one is hindi na ito yung gagamitin natin kasi hindi naman maganda kung yung luma yung gagamitin niya. Alright, besides yung documentation is yung bago na. So I need to delete this one and of course, palitan ko na rin to. Tanggalin ko na rin to. I will delete. So para yung mga components na yung tinatawag natin, papalitan natin siya ng bago. Kasi hindi na siya, nag-update na siya. Alright, so right after that, ang gagawin natin is just to copy this para mapalitan tong meron na tayong bago. Alright, so palitan natin siya and paste in natin dito. So tanggalin muna natin to. Parang nadamay ata yung pagkakabura ko. And how about the ayan, so okay na yung JavaScript natin, wala nang laman. Okay, so actually pwede ko na tong burahin kasi naka-CDN naman na tayo. Alright, so yung CSS natin will still have CSS kasi meron tayong custom CSS yung i-design natin. Alright, and then yung jQuery natin, so kung napansin nyo, it's a 3.2.1 version, medyo luma na rin siya pero still working that, pero gusto ko is yung bago, jQuery CDN. So we'll take this one. Ayan. So ito yung pinaka-latest natin, so I need to use yung minified. So kung napansin nyo, so sige, I will copy. So either way, copy or this. Okay? So napansin nyo, 3.5.1 na siya. Okay? So papalitan na natin yung luma natin na 3.2. So delete and paste in. So yan.
So technically, I think we are ready for development new project. Right? Then, open natin with live server. Check natin kung ano yung itsura niya for now. Ayan. So, of course, wala siyang laman kasi bakit? Wala pa naman tayong laman dito. Right? So, one more thing, I added the mga images dito na gagamitin natin. Okay, so, ocean, person, right? So, naka-ready na yan dun sa ano. So, para magawa nyo to, so kindly go for the ano, sa repository ko and then gawin nyo lang din yung kung paano ko ginawa. So, it's up to you kung i-download nyo or i-clone nyo. Alright? And then, so let's start by creating a project. So, I hope na naintindihan nyo, wala na kayong questions dito. So, etong line of code na to is, wait lang, lagay ko na to. Custom CSS. Right? So, ano yung custom CSS? Ito yung dinedefine natin yung mga, ano, yung mga height and let's say background. So, ito yun. So, para nakalink na siya automatic. Right? So, with that, kung wala nang, ano, parang I think ready na tayo. Lagay natin dito instead of custom theme. Lagay natin dito is Madmin project. So, save. So, I think naging Madmin project na siya. Ito yun, yung title. Alright. So, ang gagawin na natin is, first, pakita ko sa inyo yung wireframe, no? Saan na ba yung wireframe natin? So, I'll choose this one. Pati itong, ano. Ayan. So, ito yung wireframe natin. So, kapag sinabing wireframe, ito yung paggagayaan. So, ang tawag dito is high fidelity kasi yung itsura, yung color, at saka yung position, lahat na. Details nandito dito. So, high fidelity na siya. So, meron kasing dalawang wireframe. Isang low fidelity. Wala pang kulay, wala pang details, pero nandoon yung structure. Okay? And actually nga, dapat bago nyo pagawin siya, i-sketch nyo muna yun. Yun yung pinaka basic na ginagawa ng designer. Ini-sketch na muna. Tapos kinukuha niya, pinaplano niya muna. Okay? So with that, ang gawin natin first is we need to add a navigation. Right. So paano gawin 'yon? So as you can see, wala tayong laman na kahit ano. So by coding, so magkakaroon ng laman yung ano natin, website natin. So I'm going to use nav, 'di ba? Kasi why? Yung this one will be a nav. Alam naman natin 'yun. So just add a navigation. So, kaya ako ginaganito is para at least hindi kayo ma-confuse at saka talagang literally maintindihan niyo yung lesson. Okay? Then, I wanted to add a blue. Okay? So, kapag di mo kasi nila siya nilagyan ng color, ang default ni materialize is yung materialize red, which is yung parang pinkish yung itsura. So, this case, blue. Then, I'm going to add a darken -2 para ma-achieve yung kulay na yon. So, right now, ayan. So, halos parehas na sila. Kasi kapag tinanggal ko yung darken, okay. Alright. So, yung pagkaka-blue niya, hindi parehas. So, it's up to you. Yung preferences nyo. Kaya nga pinagawa ko kayo ng high fidelity na wireframe using sa Figma is para at least meron kayong paggagayan. That's the purpose nung ginagawa natin. So, I'm going to go back with a dark and blue. Then, let's just add a division as a class of container. So, bakit nag-add ako ng container? Kasi, para yung input ko, no, lahat ng ilalagay ko dito, hindi na siya lalagpas dito. So, technically, meron siyang container dito. Kahit tignan natin siya. So, guys, kung napansin nyo, I was trying to explain, no, sa pinakamadaling, kasi malapit na tayong matapos. So, medyo critical to and I want you to understand lahat, hindi lang basta magawa ko. Kasi para ma-implement nyo doon sa project na ginagawa nyo. So, kapag in-open ko to, meron akong nav. Ito yung nav. Pero yung container ko, nandito yan. Meron siyang I think, sige nga. So, wait lang. Nag-add na ako ng container eh. But, yung katulad ng default na sinasabi ko sa inyo, yung container is hindi siya lalagpas dito sa edge na to at saka dito. Hanggang dito lang siya. Alright. So, tama ba container? Tama naman. So, kapag nasa loob kayo ng nav, ang default na is kailangan meron kayong nav-wrapper para mag-work na maayos yung navigation nyo. So, wrapper.
So, sino daw yung i-wrapper natin o yung lalagay natin sa loob? So, at first, meron tayong Madmin na brand logo dito. So, in this case, I'm going to add a tag na mayroong class of brand dash logo. Right? Then, ano yung name ng logo natin? It's Madmin. So, return. Then, since siya yung, ano natin, Madmin natin, siya yung brand logo, lagay natin dito yung pinaka-index.html. So, every time na pipindutin siya, kahit magkaroon tayo ng mga other, let's say, nandito tayo. Okay, so kapag click natin yung Madmin, automatic pupunta siya dun sa pinaka-dashboard natin. Okay, so kasi clickable din siya. Alright, so save. Check natin. Alright, so this one is working na. So, halos parehas na sila. Alright, so let's move on with a tag. Yan, okay na. So, let's add an a tag with a class of button collapse. Button dash collapse. Pero, 'di ba naalala nyo, medyo iba na yung iba na yung sa side knob, no? So, later, natin siya, i-revise natin siya. So, show on dash large. Then, I wanted to be right. Okay, so sino daw yon? We need to add an icon para makita natin. So, in this case, let's use material icon, not a font awesome. So, it's a menu. So, lagyan muna natin siya ng hashtag. So, as you can see, I will explain, no, kung paano nangyayari. So, save natin. So, bakit ganun? So, as you can see, ang sabi ko dito, show on large. So, ibig sabihin, kahit malaki yung size niya, magpapakita siya. Okay? So, yun yung ibig sabihin ng show on large. Kaya dapat alam nyo siya kasi para at least magamit nyo siya. Yung mga show, hide on, small and down, or hide on, medium only, yung mga tipong ganun. So, ito yun. So, yung mga class na yun, tinatawag natin yung components. So, para magamit natin based on our layout. So, in this case, meron tayong dashboard, post, categories, comments, and user. So, let's do that. So, right after the a tag, we're going to build a UL as a child, as a class of right, kasi gusto ko, ang default kasi nung UL natin is nandito sa kabilang side. Okay? So, gusto ko is mapunta na kagad dito sa right. Okay, so lagyan ko na kagad siya ng right na class for float right. Right, and then I wanted to be hide on and on, sorry, medium and down, dash down. So, ibig sabihin, mag-hide siya kapag small, medium, and down. Right? So, sino? So, siya yung pinaka-parent ni LI. So, i-hide natin itong dashboard na to at saka categories. So, pakita natin yung result. Yan. So, sabi niya dito is hide on, medium, and down. So, ibig sabihin, kapag inabot niya yung size nung screen natin na umabot ng medium, mag-hide siya. So, I hope that it makes sense. Pero yung natin, yung menu natin is automatic, nandoon pa rin siya. Kasi show on large. So, ibig sabihin, kapag di ka naglagay ng medium and down, automatic, pati yung maliit is kukunin niya. Nandoon pa rin siya. Alright. So, with that, let's work with the li as a class of active. Alright. So, ano yung active? So, ito yon. Nakita nyo yung medyo, parang naka-ano kagad, meron siya kagad na background dito na naka-highlight siya. Ibig sabihin active yan. So, parang ini-inform mo yung user na itong page na to is nasa dashboard siya. Pag pumunta naman siya sa post, automatic, ito naman yung active, yung post naman. So, ini-inform mo kasi importante yun na hindi lang basta yung pagde-design yun. Dapat user-friendly siya para madaling maintindihan at gamitin ng isang user yung website na. In this case, active. So, kaya nilagyan natin siya na active. So, right after that, so, sino daw i-active natin? So, si a tag na merong name na what? Dashboard. So, let's return. Right? So, yung index natin dahil dashboard siya. So, siya rin yung index.html. Para kahit saan siya pumunta, let's say, pumunta siya dito,
Kapag click niyo yung dashboard, automatic, doon siya pupunta sa index.html, which is ito yung landing page natin. Alright. So, with that, ang gagawin ko is just copy and paste in, ilan ba yun? Check na natin kung ilan. So, 1, 2, 3, 4, 5. So, I'm going to add another isa pa. Then, of course, dapat hindi na sila lahat active dun sa page nung nung index.html natin. So, tanggalin natin yon. Then, this one will be post. So, dapat ito, mag-create tayo ng file mamaya, which is post. This one is categories. So, let's just copy this. Paste in. Pero palitan natin to ng lowercase. Okay, and this one is users. So, let's just copy and paste in. Then, kailangan, this one is, kasi important, bakit ko ginagawa yun? Yung parang yung U, eto naka-uppercase. Kasi this one is ini-inform natin si user na ito yung dashboard post. Ito naman yung default ng sa human, 'di ba? Pag naglalagay tayo lalo na yung mga ganito. Pero kapag kay coding, kapag naglagay ka kasi ng uppercase dito, sa programming, no, may value yung naka-uppercase. So nagiging nagiging constructor siya. Okay, so medyo mas malalim 'yun. Pero yung ano, yung ano ba sa object oriented programming 'yun. Okay, so that's the definition of name of the constructor. So dapat naka uppercase. So it's a object. So technically mag-work naman din yung user na ganito. Pero yung convention para hindi naman kayo mukhang parang talagang beginner is dapat ganito yung pagko-code nyo. Mas malinis at saka mas madali siyang basahin. At saka at least alam mo yung ginagawa mo. Ganun ka-importante. Kasi lahat ng line of code is merong value sa ibang programming. Lalo na kapag nag-ano kayo. Yung palalim na kayo ng palalim. Okay? So, let's check. So, technically, na-achieve na natin yung gusto natin gawin. Like this. Alright? So, yung next natin is, let's work with this, I think this one is cards. Tapos, hindi interactive to. Okay? So, ibig sabihin, bumibilang talaga siya. So, medyo mabagal lang yung pagbilang niya. So, sa atin, pwede natin yan, habaan. Pero, gawin muna natin yung, user interface niya. Okay, so, I think right after that, kailangan muna natin mag-build ng isang side nav. So, yung side nav natin, dahil nagbago na siya, I wanted to make sure na tama yung ilalagay kong codes. Pupunta na lang ako doon. So, side nav. Ayan, side nav. Alright, so ito na yung, ito yung value, tas ito yung sa side natin. So, I will copy. And then, I think, nasa labas dapat siya ng side. Ng navigation. Kasi bakit? Ito yun, hindi naman siya nakapasok. Okay, so, importante yun Tapos, I think, dapat basahin nyo lang din. Tapos, tignan nyo kung paano nangyayari. So, in this case, I'm going to put the side knob. Tapos, babaguhin ko na lang siya later. Tapos, yung taga-trigger natin, diba? Yung taga-trigger natin is, ito siya, yung menu natin. Which is technically, ito. Okay? So, yung sa documentation, ito yung A tag natin. So, we need to add a data target, which is slide out. We need to put that. So, slide out na data target. Okay, and another class of side knob trigger. So, meron na kasi tayong existing na class doon. So, ipapasok ko na lang siya dun sa class na yan. So, close, hide on. So, pasok ko na lang siya. Hindi dapat mag-add ka ng another class. Isa lang yung class na keyword. Yung another class is just add this space tapos lagay mo yung class name. Alright, then save. Tapos, how to initialize that. So, I need to copy this. So, meron daw tayong side nav, which is, eto, side nav. Ano daw gagawin niya? So, lalagyan natin siya ng method of side nav. So, tinawag natin yung side nav. Yun yung nakita nyo na sobrang dami ng line of code. Nababasa niya yun. Okay, so in this case, we're using CDN, right? So, we need to add a script tag.
then paste in the components or yung method. Alright, so let's try and check kung this one is nag-work. Yan, nag-work. So mamaya na lang natin siya ayusin, yung design. Okay, so let's move on with the muna. This one, this line of code. So huli na natin katulad ng ginawa natin last time. Dapat ganito yung itsura na. Alright, so ito, gawin natin to. So just continue by adding another line of code. So siguro lagyan natin to ng comment, no? Para at least meron tayong idea. Dapat ganun kasi. Side nav. Kasi mamaya, pag dumami yung codes, tas para-paras pa yung itsura niya, puro siya element tag na merong class, confused kayo. So maganda kung meron kayong comment para at least alam nyo, okay, this one is line of code na to is para sa side nav. So ito naman is para sa navigation. Navbar. Ayan. Ayan. So dapat ganyan. So right after that, we're going to build another comment para at least hindi tayo ma-confuse. Wait lang, just give me a minute. Alright, so double check ko lang yung lesson. So another lesson na pala. So we're going to build a section stat. So statistic to. Okay, so pangalanan natin siya na section stat. So katulad nung ginawa natin, naglagay tayo ng section. So ibig sabihin, kakailanganin natin ng section element tag. So how to do that? So by now, alam nyo na yan. So you can add section element tag. So either way, we can add a class. Lagyan ko siya ng class of section para responsive siya kung gaano karami ilalagay natin. And pangalanan natin siya ng section stats. Then, I wanted to be center. Lahat ng text is naka-center dahil dineclare ko dun sa section is center. Alright. Then, we need to add a row kasi row to. Tapos meron tayong columns. So, 1, 2, 3, 4. So, meron tayong 4 na ang cover is 3. So, I think 3 by 4, no? So, 3, 3, 3, 3. So, it's equal to default of 12. Right? And as you can see, hindi rin tayo gumamit ng container. So, ibig sabihin hanggang dulo siya. So, it's up to you. Pero in this case, wala siyang container. Nasa dulo. Right? So, let's add a child of division as a class of column. Yung column natin, S12. So, ibig sabihin, kapag lumiit siya, cover niya lahat. Pakita ko sa inyo. Ayan. So, ito yung class of S12. Ito yung command na yan. Alright? Then, we're going to add M6. So, nasa naman daw yung command na yun. Gusto ko daw yung column na yun is medium 6. So, kapag nag-medium, maghati sila. So, 6 dito, 6 dito sa kabilang side. Okay, yun. Alright? Then, kapag large daw yung screen, L3. So, ano yung L3? So, kapag lumaki yung screen, naghati sila. So, 3, 3, 3, 3 is equal to default ni row na 12. I hope that it makes sense. Alright, so lagyan natin siya ng laman. So, sino ilalagay natin doon na hati-hatiin natin? So, yung mga inaral natin na element, yung mga components na tinuro ko sa inyo nung last time. So, it's a card, panel, tapos may kulay siya. Pinalitan ko lang ng mga kulay, tsaka, icons. So, sige, let's do that. So, let's add a division as a class of card-panel. Diba? Meron tayong lesson for this, kaya importante yung everyday na lecture, tapos magaya nyo, kasi hindi nyo naman makakabisado yan lahat, pero ang importante, meron kayong copy, para at least kung kakailanganin nyo, ma-implement nyo siya by seeing the code. So parang ito na yung mismo actual na note nyo. Okay? Kaya kung bakit ko kayo pinapagawa, etong lesson natin, gusto ko is magawa nyo para at least kung kakailanganin nyo in the future or sa project na portfolio nyo sa last day natin is ma-implement nyo. Yun yung purpose na yun. Hindi lang for the sake of kailangan may pasa nyo. So, I hope na naiintindihan nyo kung bakit ganun yung pinapagawa ko sa inyo. Alright, so let's continue. So, ito yun. So, card blue. Gusto ko daw medyo i-light na natin. So, gano'n daw ka-light? White. And I want it to be white dash text. So, I want it to be white text. And center.
So, center. Si chord panel. Okay? So, kapag sinave natin yan, ang meron lang tayo is chord panel na kulay blue. Ayan. So, totoo naman. So, this one is a chord panel na kulay blue. Kasi, yun pa lang yung kinodes natin. Alright. So, basically, meron tayo daw icon dito. And monthly visitor at saka yung number. So, let's work with that. So, ang sabi niya is icon muna. So, let's add a class of icon. So, in this case, I'm going to use material icons instead of font awesome. So, it's up to you. It's your preferences. Kaya ako tinuro to para at least alam nyo kung ano yung gusto nyong gamitin na icon. So, meron kayong dalawa. Font awesome and material icons. So, right after that, I'm going to use a medium para dun sa size nung icon. So, mali spelling ko. So, medium. So, anong icon daw yung gagamitin ko? So, lagyan natin insert underscore emoticon. So, I will return. So, save. Check ko siya. Eto na siya. So, sir, saan mo nakuha yun? So, nandoon yun sa ano, diba? Material icons. Material icons. Yan. Okay. So, para at least di lang kayo confused. Para at least alam na alam nyo kung saan nanggagaling yung line of code. Ito na yung iba, na-discuss ko naman na to. Para lang sa benefit nung nagko-confuse. So, ina-assume ko lang. So, hanapin nyo lang siya. Excuse me. Hanapin nyo lang siya dito. Or pumili lang kayo dito. Right? So, let's continue. So, right after that, meron tayong H5. So, let's add an H5. Has a text of monthly visitor. So, let's return. So, save. Meron na tayong text of monthly visitor. Ayan, monthly visitor. Then, meron tayong number. So, H3. Lagay natin dito, it's a class of count. Alright, so yung class of count is a custom classes. So tayo nagawa nun as a designer or as a developer. Okay, naglagay tayo nun. So this one is not a materialized classes. Sa atin lang yan. So I'm going to add a text, which is number. So save and check siya. So ito siya. Ito yung gawa natin. Ito yung wireframe natin. So para makopy natin to, so I'm going to copy from column kasi para parehas naman sila. Papalitan ko na lang. So, shift, option down for Mac. And then, once I save, yung output natin is ganito. Then, saka ko na lang siya papalitan. Kasi para naman chord panel yung ginamit ko. So, ang gawin ko dito is, instead of blue, alright, so gawin ko na lang, tanggalin ko yung blue, automatic na default is white, yung card. Then, syempre, yung text natin kailangan block. Kasi hindi siya makikita. So, save natin. Ito na siya. Okay? So, right after that, we need to change this one into another icon. So, lagay ko dito is mode underscore edit. Tapos, instead of monthly visitor, so, I'm going to copy na lang, no? Blog post. So, copy para mas mabilis, ha? Then, paste in. Blog post. Then, yung number niya is 105. So, kinakopy ko na lang. So, paste in. Alright, so na-achieve na natin tong part na to. So, yung sumunod natin is yung comments, no? So, yung comments natin is, I think, parehas silang kulay blue. So, papalitan lang natin siya ng comments at saka number. So, yung pangatlo to. Alright, so, this one. Then, pati yung number. Change it. Oops, I think, sorry. Dapat dito siya. Tapos, dito, ang nakalagay dito is mode underscore comment. So, it's a material icon. So, ito na. Right? So, halos parehas na. Then, the last one will be etong part na to. Yung users. Okay? So, tanggalin lang din natin yung default na color. So, automatic white na siya. Then, kailangan natin gawing black. Black text. Gusto natin naka-center. Then, user
So this one will be, instead of monthly visitor, it's a user. And 350 daw. So 350. Tapos yung icon natin is users. Tama ba? Supervisor account pala siya. Let's see. Supervisor underscore account. Then save. Check natin. Ayan. So, supervisor account. Alright. So, yung next natin will be yung line. Okay. So, ito yung parang progress, no? So, naalala nyo yung determinate. Okay. So, dun sa ano natin. Ano yun? Determinate. I think sa progress ata yun. So, wala siya. Preloader pala. Sorry. So, technically, we're using the components of materialize. Okay, so, ito yun. Ito siya. Okay, so, ito yung line of code nun, if I'm not mistaken. Yeah. So, sige. I will copy. Then, I think we need to add right after the H3. Okay, so lahat nung right after the H3, I'm going to use option. So, sa inyo, alt. Para sabay-sabay. Kasi para-parehas naman sila. So, enter ko and paste in ko. Tama ba? No. I think I need to add a class muna of progress. Progress as a class of gray, as a class of lightning. Gusto ko lightning, -1. Okay? Alright. Then, meron na tayong division na merong progress ng light 1. Then, saka natin i-paste yung determinate natin. Oops. Then, ayusin lang natin siya. So, kapag medyo na-familiarize kayo dito, madali na lang din to. Okay, yung ginagawa ko, kaya-kaya nyo. So, ang gagawin ko is, yung determinate ko siya is, gusto ko, ang default niya kasi is yung kulay niya is blue. Parang ganito. Okay, it's a teal. So, ang gawin natin is, lagyan natin siya ng white. I think yung pinakauna is white. Try nga natin, white. So, this one is gray. Determinate, white. Ano ba yun? Wait lang hindi siya nakaayos pati, kaya magulo sa mga mata ko. So, progress. Okay, so basically yung progress ko pala yung hindi ko nalagyan. So, lahat ng progress ko. Nagdoble. Nagdoble pala yung progress ko. Kasi meron na pala siyang progress. No? So, sige. Ang gawin natin is using command D para hanapin na yung katulad niya. Ba't di niya nahanap? Ito, dalawa na nga yung progress ko eh. So, technically, naging dalawa siya eh. So, tanggalin ko na lang. Isa-isahin ko. Anyways. Saan na yung sumunod? Progress. Ito. So, na-double yung progress ko. Kasi gumawa na ako ng progress. Tapos, saan na ba isa? Naka-lightning pa nga. So, it's a part of development, ha? Ganito talaga. Ayan. So, tulad ng sabi ko sa inyo, yung default na is yung teal. So, by adding a line of code of white, which is a background, so magiging white siya. So, it depends on gusto natin mangyari. So, ayusin ko kasi hindi ako sanay na ganito eh. Yung magulo siya. Kindly bear with me. Ayan. So, hindi ako sanay ng hindi maayos eh. So, this one. So, gusto ko maayos. So, kayo rin ha. Dapat ganito rin kayo.
Kasi dapat readable. Sobrang dami ng division na yan. Magugulo kayo. So, yung ginagawa ko is indented. Para kapag tinignan ko to, ito yung ano na. Ito yung child na. So, bakit sila parehas? Siblings naman silang dalawa eh. So, marami kayong matutunan dito. Alright? So, yan. So, ang gawin ko is palitan ko na lang yung mga kulay na ito. So, I think yung pangalawa, pati ito, hindi pala nakaayos. Light and blue. Yung pangalawa. Blue, light, and dash one. So, Then that's it. Saan? Sa pangalawang determinate. Dito. Okay. So, blue, then ano? Light and dash 1. Alright? So, save natin. Ayan, naging blue, light, and dash 1 na siya. So, I think yung isa is white naman. So, determinate. This one is white. This one is white na. Then, copy ko na lang tong blue, light, and dash 1. Dun sa pangatlo. So, sino ba yan? Determinate. Then, ayan. So, as you can see, yung project natin is, hindi naman talaga, 350 lang, kaya dapat ganito lang siya. It's 1, 2, 2, 8. Okay, so bawasan natin. Okay, so dito, yung sa dulo, yung width na is 10% lang. So, we can do that by adding 10%. So, 10% lang ng pinaka-width natin. Then, yung sumunod is, okay, meron nagpapa-add. Wait lang. Ayan, si admin. Sino yun? Alright, so sige. Let's go back. So, yung sunod is, eto, yung 1,200. So, 1,200 natin is, I think, 40%. Yeah, let's see, 40%. So, Command S, save. So, 40% siya. Then, yung sumunod is 20%. And the last one will be, sige, pwede na yun sa 70% yung isa. Eto, okay. So, kasi mas malaki naman yung number niya. So, ngayon, halos na-achieve na natin to. Pero, paano ito maging interactive? So, by adding a jQuery. Ayan. So, as you can see right now, ayan. So, I think bumilang siya eh. Nag-start siya with a 0. Ayan o. So, bumilang siya. Medyo mabilis lang. No? So, ang gawin natin is, we're going to add a jQuery para gumana siya. Alright, so kaninang nilagyan natin dito is yung side nav. So, lagyan natin dito ng side nav para may comment. So, side nav. Ito yung mga components, ha? Ay, method at saka yung jQuery and JavaScript ng materialize. That means. So, ang gawin ko is, I'm going to add a comment dito. Lagay ko dito is counter. Alright, so, we're going to add a Jquery Selector. We're going to select one and only argument. So, in this case, wait lang maloobat ako. Charge me. Wait lang. Sige, okay. So, alright, so let's continue. So, 8% lang pala kanina. So, ganun, we're going to, we declare a jQuery selector kasi meron tayong select na class of count. So, this one is not a, tulad na sabi ko sa inyo, hindi siya yung components na, ng CSS. This one is custom. So, kung napansin nyo, lahat yan merong count. Okay? So, we're going to select that. So, by adding a dot
count kasi it's a class, diba? So dot dapat. So right after that, we're going to add a method sa loob ng jQuery which is each. So ano yung each? It's a loop. Sa vanilla JavaScript, ang tawag din is for each. So si jQuery kasi is pinapaigsi lahat ng bagay. Okay, so meron siyang function keyword followed with set of parentheses, set of curly braces. So ang tawag dito is callback function. It's a anonymous function. Alright, so in this case, I'm going to add a Jquery Selector. So, lagyan ko daw siya ng this. So, tandaan nyo diba nung last time, yung this keyword is referring to the count. Okay, na class. Bakit? Niloop through natin siya using each kasi marami siya. Okay, so, para magamit at ma-define natin siya. So, si each kasi is ilulup ka niya pa isa-isa. Isang ikot, isang ikot. So, nadidiscuss to during the web development. Lalo na sa JavaScript kung paano gamitin yung mga loop, variable, and so on. Pero in this case, I'm going just to explain kung paano nangyayari. And dot, meron tinatawag na prop sa loob ng jQuery which is property name. So, asking for the name of the property. In this case, pangalanan ko siya na counter. Alright, so yung second argument niya is a number. So, dalawa kasi yung property niya. Yung isa is string. So, yung value is string, so counter. Tapos yung isa number. So, it's a boolean. Okay, so 0, true or false. So, yung value niya is number. Next natin is, niloloop through natin siya. So, yung property niya na mayroong counter. So, ang gawin natin is, we're going to add a animate. So, animate, it's a method sa loob ng jQuery na mayroong object. No? Yung object mayroong property and value. So, set natin dito, lagay natin dito na object is yung counter natin. So, counter is equal to Jquery Selector, which is yung this. So, this dot text. So, technically, para lang ma-access natin yung bawat isa ni count, kailangan natin siya i-loop through. So, i-animate natin to. So, wait lang, it's hindi siya semicolon kasi it's a part ng object. So, sabi niya dito, this, kinuha niya yung text. So, sino yung text niya? Kung mapapansin niyo dito, si count may iba-ibang text. Si count, meron siyang value of 1,200. Yung another count na class is kinuha niya yung 350, tapos 105, and 28,300. Okay, so yun yung part na text. So, kapag nakuha niya na, we're going to add another object. Okay, so yung mag-add tayo ng property of duration. So, kung gaano daw katagal. So, pwede natin yung I think 4,000 milliseconds is like 4 seconds. So, pag pinagdagan natin to is like 40 sorry, milliseconds. Ito yung 4,000 is 4 milliseconds. Okay. So, lagyan natin siya ng easing na property. Yung easing is yung parang kung paano niya i-animate. Yung mabagal, tas mabilis. So, in this case, swing. Okay. Yung pag-animate niya. Then, merong method na step. Kapag method is equal to function. It's ano ba to? Behavior. Okay, kasi this one is property. Ang value is eto. Another property, ang value is swing. Ito naman is method. Kasi in-equal natin sa isang value. Sa isang function. So, it's a behavior. Lagay tayo ng isang argument dito. Ang tawag dito is argument sa loob ng isang function. So, lagay natin dito is now. So, Jquery Selector, we're going to select again this. Okay, this keyword dot yung text niya. Alright? So, sino yung text niya? Yan, 350, so on. So, merong tinatawag sa loob ng JavaScript na math object. It's a constructor. Ito yung sinasabi ko sa inyo na kapag magde-declare kayo ng kanina, di ba? So, sabi ko yung, ano ba yan? Naalala nyo yung word na small letter lang dapat yung nasa harapan.
Kasi kapag constructor sa mga objects sa programming, automatic naka-uppercase siya. So I hope that it makes sense. So dapat hindi siya nakaganito, naka-uppercase. Kasi babasahin siya at saka yung standard is nagiging constructor siya. Okay, so dahil this one is just it, this one is just only a variable, so dapat lowercase lang siya or camel case pwede. And this case is naka-uppercase, ang tawag dito is constructor sa loob ng JavaScript. So si math, it's a object na mayroong method na seal. Seal is ang tawag dito is sealing. So ibig sabihin lahat nung number is i-uppercase niya. Ay, not i-uppercase, it's i-random niya. Let's say 1.5. So gagawin niya kagad na to 'yon. Right? So basically it's a now. So yung value nung pinasa natin every time na yung dun sa niloop natin na this text. So yun yun. So next natin, let's just save, no? Check natin kung this one is nag-work. Ayan. So kung napansin nyo is nag-work na siya. Okay, so bakit ganun siya katagal compared dun sa isa? Kasi yung ginamit natin dito is 4,000 milliseconds or 4 seconds. So yung pagbibilang niya. Hanggang mapunta siya dun sa pinakadulo na kung anong number niya, saka pa lang siya hihinto. And of course, sabay-sabay silang hihinto. So niloop through natin. So this one is one of the part of the parang sa development, no? So parang, well, kailangan lang for this lesson, pero it's up to you kung if you wanted to implement this kind of effect sa website nyo. Pero basically natututunan to mas deeper into web development, lalo na pag sa akin nyo siya kinuha. So madami kayo matutunan. So with that, so I hope na nag-enjoy kayo, no? So let's work with so comment ko muna, siguro, sorry. Let's have a break muna. Tapos post